Magkano ba dapat ang monthly income ng isang household para masabi mong komportable kang naninirahan dito sa Pilipinas? Karamihan ng sumagot talaga, 150K pataas. 6 digits. Eh di wow! Eh di kayo na! 6 digits? Imagine. Hindi po siya normal na mamamayan dito sa Pilipinas. Sampal talaga ako nakahirapan. Ay, ang hirap ko naman. Ano ba ang definition mo ng comfortable? Low income, pero hindi mahirap, 14,560 to 29,120. Okay. Diyan pala to. So, dyan pala. Low income but not poor. 58,240. Middle class lang yun na 58. Penging pera, guys. Upper income sila but not rich. Nasa 232,960 to 460. Hindi pa rich yan? Apaka naman tong source na to. Imagine yung mga chismosa. Nakakaloka. Anong Yan. klaseng listahan yan? Masyado pinararamdaman yung pagiging kanal natin. Tumatanggap po kami, mga racket. Ayan. Ano pong racket yan? Ayan, Pwede hosting. pong corporate, Ayan, corporate. kasal, Oh, birthday, binyag. patay. Patay, pasyam, lamay. Let's go! Hindi pwedeng isa lang ang source of income. Totoo. Nagbenta ako ng suka nung pandemic Nagbenta ako ng bigas. Ayan. May kita din, nagbenta akong seafood. Oo, tilapia, nagbenta. Correct! Tilapia ni Nicole. Tilapia ni Nicole, masarap. Hugas, charet. Kailangan may extra source. Tama. Patay gutom yung anak ko Asawa ko mataba. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.